Yo, what's up mga Lakay? Ngayong araw may tanggap tayo na iPhone 11. Yan mga Lakay, baklas yung sira. Nabagsak daw ng customer natin. Si Idol daw yung nasasaktan mga Lakay habang ginagawa yung kanyang cellphone. Yung mga gustong magpagawa mga Lakay, punta lang kayo dito sa quiapo sa Lakay Repair Shop, City Plaza, S5 Bistol. Dito sa shop mga Lakay, kanya-kanya kami yung gawa. Kaya hindi namin pwedeng pakialaman yung gawa ng may gawa. Kung pandikit lang yan, ididikit naman yan. Pero kung may problema, hindi namin pwedeng galawin. Kaya talaga ibalik sa gumawa mga Kalakay. And mga Kalakay, nagawa na natin yung back glass. Pa-share naman mga Kalakay at pa-follow. Maraming salamat. Yung mga solid followers natin, may discount yan. Punta lang kayo sa Quiapo. Sabihin nyo lang Michael Gatan para mabigyan kayo ng discount. So okay na. Wala yung customer natin, shoutout kay Lakay at kay Kuya. Okay na te. May shoutout kayo dyan. Na sticker na. Okay na yan, okay na. Sige. Kuya, pwede kailan tanggalin? Mamaya, mga 10 minutes gano'n. Sige. Ano to?